Happy Baler Town Fiesta. Fiesta po ngayon ng Baler after 2 years of pandemic. Meron na naman pong celebration ang Baler Town Fiesta 2022. Yay! At mamaya po manunod kami ng parada. Alam nyo mga kaibigan, dahil nga po pandemic pa, hindi ganun kabongga yung celebration ng Town Fiesta. No, isang gabi po nanood na lang kami sa YouTube ng Binibining Baler. Napakagaganda naman po nung nag-represent ng bawat barangay dito sa Baler. Ilang barangay ba yun? Hindi ko na po mabilang. At ang nanalo po yung barangay Dos. Siya ay magandang binibini syempre. At kagabi nanood pa rin kami sa Facebook na lang. Kasi po siksikan talaga yung mga tao. Siyempre, ingat-ingat pa rin. Malinaw naman po yung reception. Nanood kami ng Akaw Got Talent ba yun? Kagabi? Oo, basta yung Akaw Talent. O, Festival of Talent. Ayun, ang gagaling ng mga bata. May nagsayaw. May mga magagaling kumanta. At halos din naman na rin namin natapos dahil gabi na nakakantok na. Ngayon po, habang naglalakad kami, ay napansin ko, ang dami-daming turista ngayon. At siguro makikita sila ng Fiesta ng Baler. At mamaya po, ipapakita ko sa inyo yung parada. May mga booth din sila na iba't ibang barangay din. Hindi po ako gaanong nakapasyal. Siyempre, parang naano pa rin ako yung siksikan ng tao. Kailangan pa rin kasi mag-ingat talaga. Oo, kaya ayun. Ay, mga kaibigan, mamaya abangan nyo po yung parada. Yan sa bayan ng Baler. Peace. Mahirap na tumayo bago bubuha ka din ang mga tayo. Hindi, pusog ka lang. Ay, si ano pala ito? Uy! Kalabuanan niya na ikampat. Oo, tumutugtog ng Diana pag piyesta ng Sabang. Ito yung mga koyang. Sige ate, tinta ka lang ate. Ang unti ng mga picture, ano? Mamaya sa mga. Ibang
Daldal ng daldal si Lilian Ginay. Ang galing niya. Ano no? Ang galing niya. Anak ni Jabel. Hindi na na-video. Hindi ko na video. Pinya lang. Yan, nanay. Salita na salita. Hindi na na-video. Ano, tapos na. May nga doon yung Wala pa. Wala na nga. Wala na ba? ayun ang mahaba, hindi matatapos. Sa tourism pa lang. Ganda talaga. Oo. Ganda talaga. Miss Baler. Punta kami sa mga kaibigan dito sa mga booth. Ganda ng panahon, oh. Nakakapanibago lang dahil wala mga drum and lyre. Medyo simple lang yung celebration ngayon ng Baler Fiesta. Dito tayo sa murals ng Baler. So, para umaga po sa ating lahat. And welcome po sa ating commemorative program. Sa pagdiriwang ng apat na isang taon at apat na pagdiriwang ng pagmamahatan ng 144 years na pala. Philippine Army, Bureau of Shale Management and Penology, Philippine Coast Guard, Philippine Coast Guard. Susan Ngayon, oh. Sana tayo mamalagkit. Oo, nga. Ayaw dito na mamalagkit ng gulay. Booth ng Barangay Buhangin. Barangay Siplayo. Barangay 1. Kalabuanan. Barangay Pingit. Tara na. Ito po ang panuhan ng mga guro sa pribado. For sale lettuce. Salangan naman. Dito na nila ito inano. Wala naman tilapia. Ang cute naman ito ay. Palitin na ang knowledge. Ang Baler Adventist Elementary School. Ako yung sa aming ganyan, pakinabang talaga. Sige.
Diyan po nagtatapos yung aking short video para sa inyong panunood po. Masaksihan man lang ninyo yung simpleng celebration ng Baler Town Fiesta. Napakasimple lang kasi hindi pwedeng pabonggahin ngayon dahil walang pasok. Walang pasok ang mga estudyante. May daan ba dito? Uwi na kami mga kaibigan. Salamat po sa inyong panunood. Salamat po. Kita po tayo uli sa mga susunod pong vlog. So, ayun mga kaibigan. Sana nagustuhan niyo po. Don't forget to subscribe, like, share, and click the notification bell for more upcoming videos. Bye-bye mga kaibigan!